Musta nam taon kay? Wa mo kay paramdam? Okay, rin gamay bro. Okay? Sure eh. Umingon lang ah. Broken hearted ko ka. Sure da bro eh. Lagi bro, broken hearted ko gamay. Anak maging relasyon bro. Dahil, musta naman tong babae ngayon mong ipanguyaban? Bro, mga pila naman to kasi mana nga. Siya mo magpanguyab, sugot na ka to. Pila ko, parang wala pa. No. Bro, pila na ko kasi man sige niya panguyab. Pero wala gyapon ko yung gisugot. Lahi-lahi no nang iyang gisugot. Di ko. Ah, okay na ba bro? Mamubuta ka na niya. Okay, abinin mo bro, sa laban, di ba, dapat yun, na pag-asa niya. Sa relasyon, dapat yun, yan ay paasa. So, ayun na pag-asa. Sa taong dili para sa imo ha. Kaya nga no, masakitan ba ta? Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat na maririnig mula sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig nagmahal ng lubos ang puso kong ito na di umaasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig We go out and we party.